Romans chapter 3 verses 9 to 21. What then, are we better than they? No. In no wise, for we have before proved, both Jews and Gentiles, that they are all under sin. As it is written, there is none righteous, no, not one. There is none that understandeth, there is none that speaketh after God. They are all gone out of the way. They are together become unprofitable. There is none that doeth good, no, not one. Their truth is an open sepulchre. With their tongues they have used deceit. The poison of asps is under their lips, whose mouth is full of cursing and bitterness. Their feet are swift to shed blood. Destruction and misery are in their ways, and the way of peace have they not known. There is no fear of God before their eyes. Now we know that what things soever the law saith, it saith to them who are under the law, that every mouth may be stopped, and all the world may become guilty before God. Therefore, by the deeds of the law, there shall no flesh be justified in his sight, for by the law is the knowledge of sin. Verse 21, but now the righteousness of God without the law is manifested, being witnessed by the law and the prophets. Pag-uusapan po natin ang tungkol sa guilt. Lahat ay guilty sa harapan ng Diyos. All guilty before God. So, dito po makikita natin kung ayon nga sa binasa natin dito, kung i-compare natin ang ginagawa ng tao, ay sa harapan ng Panginoon, tayo ay makasalanan. There is none righteous, no, not one. So dito, kung pansinin natin ang righteousness, kung bakit sinabi ng Panginoon na walang matuwid, wala kahit isa. So papaano yung sinasabi patungkol kay Noah at kay Abraham at yung iba pa na sila ay tinatawag ding righteous, just, or perfect. So ibig sabihin ba na ang verse na ito ay hindi applied or applicable sa kanila, na sinasabing there is none righteous, no, not one? Pero sa time ni Noah at sa time past ay may tinatawag na righteous. So kung puntahan natin yung ating timeline, ito po, before the cross, under the time past, so may tinatawag na righteous dito, halimbawa si Adam, and then Abraham sa time na yun. So dito po, under the but now program, yung sinasabi ng Panginoon, there is none righteous, no, not one. Ganito po ang nangyari, na ang Israel and Gentiles ay parehas na ang kanilang estado sa buhay. Pero noon, nung hindi pa nireject ng bayang Israel, o ang Panginoon ay nakipag-deal sa kanila, ay mayroong pinipili na righteous, katulad ng bayang Israel, tinatawag silang holy nation, peculiar people, children of the kingdom, or a covenant people. Dito po ang bayang Israel. So ang mga Gentiles under this program ay tinatawag na unrighteous. So sila ay chosen
Ibig sabihin na yung sinasabi sa Romans chapter number 3, 9 to 10, na walang matuwid, wala kahit isa, ay dito siya applicable nung ang Israel ay ni-reject nila ang Panginoon. So ang Israel ay nag-fall. So naihalo or naisama dito ang mga Israelita. Ang sabi ng Panginoon, there is none righteous, no not one. At ang kailangan para maging righteous ay ang grace ng ating Panginoon sa panahon na ito. So, paano yan? Sa pamagitan ng paniniwala dito. Sa paniniwala ng preaching of the cross. Kung paniniwalaan nila, maging Israel and Gentiles, itong preaching of the cross, sila ay ituturing righteous dito. So, ganun po yan. Magiging righteous lamang sila, kailangang maniwala. Yan, maniwala sa preaching of the cross. Ito po. Ang bayang Israel and Gentiles ay equal sa time na ito, equal na ang kailangan ay ang biyaya ng Panginoon. Ang kailangan ay maniwala sa Ebanghelyo tungkol kay Kristo or sa ginawa ng ating Panginoong Hesus sa cross. Kaya sabi niya, what then are we better than they? No. In no wise, for we have before proved both Jews and Gentiles that they are all under sin. Dito po yan. Jews and Gentiles are under sin. Unlike dito, sila yung pinili. Pero under the but now program, nung nireject ng Israel, ang ating Panginoon Hesus, ang Israel ay katulad din ng mga Gentiles na makasalanan. Kaya verse 10 ang sabi, as it is written, there is none righteous, no not one. So there is none that understandeth, there is none that seeketh after God. So ganun po, dahil makasalanan makasalanan ng tao, walang naghahanap, walang nakakaintindi sa ating Panginoon. They are all gone out of the way. They are together become unprofitable. There is none that doeth good, no not one. Dahil nga makasalanan ang tao, walang kabutihan na ginagawa. Lahat ay makasalanan. Kaya dito sa verse 14, whose mouth is full of cursing and bitterness. So yun po yung nilalaman ng kanilang or lumalabas ng kanilang bibig, mga alimura o pagmumura. Okay, kasi yun yung nasa kanilang puso, sa kanilang buhay. And then 16, destruction and misery are in their ways, and the way of peace have they not known. Wala silang wala silang idea patungkol sa kapayapaan, tungkol sa Panginoon, and there is no fear of God before their eyes. Hindi sila natatakot sa ating Panginoon dahil unang-una, yung kanilang estado ay makasalanan. Kaya, lahat ay guilty sa harapan ng Diyos. Lahat ay makasalanan sa harapan ng Diyos. Sa verse 19, now we know that what things soever the law saith, it saith to them who are under the law, that every mouth may be stopped, and all the world may become guilty before God. Therefore, by the deeds of the law, there shall no flesh be justified in his sight, for by the law is the knowledge of sin. So, kung pag-uusapan natin ang tungkol sa batas, under the time pass ay wala pong napawalang sala under or ilalim sa kautusan. Kundi ipinapamukha lang sa tao na ang tao ay
makasalanan. Kaya ang sinasabi nga dito sa, balikan natin dito sa verse 20, therefore by the deeds of the law, there shall no flesh be justified. Walang napawalang sala or inaaring ganap sa kautusan. Kundi, ipinapamukha lang or ipinapakilala lang sa tao na ang tao ay makasalanan. So yun po ang work ng kautusan. Kaya pagdating dito, lahat ay nagkasala at walang karapat-dapat sa ating Panginoong Hesus. But now, the righteousness of God without the law, dito po, but now, the righteousness of God without the law is manifested. Bakit po? Dahil sa grace ng ating Panginoon. Yun po ang nag-manifest. Kaya, ang mga believers dito, mga naniniwala, ay justified. Hindi ibig sabihin sa pamamagitan ng batas, ay pinawalang sala or inaaring ganap, hindi sa pamamagitan ng kautusan, kundi sa biyaya ng Diyos. Galatians chapter 5. Verse 4, Christ is become of no effects unto you, whosoever of you are justified by the law, ye are fallen from grace. Kung sakaling na ang tao ay na-justified from the law, anong sinasabi? Ye are fallen from grace. Ye are fallen from grace kung ang tao ay pinawalang sala sa pamamagitan ng batas. Isa pa, kung ang righteousness sa pamamagitan ng batas naging walang kabuluhan ang ginawa ng ating Panginoong Hesus. Ayon sa Galatians chapter number 2 verse 21, I do not trace the grace of God, for if the righteousness come by the law, then Christ is dead in vain. So nagiging walang kabuluhan ang ginawa ng ating Panginoon kung ang righteousness, ang justification ay sa pamamagitan ng kautusan. Kaya ang sinasabi sa Romans chapter 5, verse 1 and 2, therefore being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, by whom also we have access by faith into this grace, wherein we stand and rejoice in hope of the glory of God. Sa pamagitan ng ating pananampalataya, we're justified by faith. And then we have peace with God. And then meron tayong access. Okay, meron tayong access by faith into this grace. Ganun po. Sa pamagitan ng biyaya, hindi sa pamagitan ng kautusan. So kung tingnan natin ang mga issues at ang mga evidence na nagpapatunay regarding po dito. So the issue dito sa chapter 3 verses 9 to 18 sa book of Romans, Paul scriptural annotations listed for proving all guilty under sin in Romans chapter 1 and 2. And then Paul uses Old Testament scriptures to bring them to Christ. So, ang ginagamit dun is the Old Testament scriptures to bring them to Christ according to Psalms 14 verses 1 to 3 and then in Galatians chapter 3 verse 24. Another is the popular evangelism wants to use Matthew 19:16 to 23, but that is not in 1 Timothy 1:7 to 8. So dito magkakaroon ng tinatawag conflict if we compare dito sa Matthew 19:16-23 doon sa evangelism, kasi hindi naman yun ang sinasabi sa 1 Timothy 1:7 to 8. So mayroon pong tinatawag conflict po doon. And then the entitlements mentality will be solved by teachings according to Romans chapter 1 to chapter 3. None means none.
So pag sinasabing wala, wala talaga. There is no excuse. There is no excuse. According to Psalms 39, verses 4 to 5, Ecclesiastes chapter 1, verse 2, and Ecclesiastes 12:8, Isaiah 64, verse 6, dito po, pag sinasabing wala, and walang excuse, wala po tayong pwedeng i-justify para makalusot tayo or i-consider yung ginagawa natin. Pag sinabing hindi, walang excuse po ang bawat isa. None understands the spiritual things. Kung ang taong makasalanan, hindi talaga maunawaan ang mga spiritual things. Kung ang tao ay hindi spiritual, ang tao kung hindi part sa ating Panginoon, hindi niya maunawaan ang mga bagay patungkol sa Panginoon. At walang naghahanap sa ating Panginoon dahil ang tao ay makasalanan. Ang kanilang sarili, ang iniisip lang nila. Hindi nila na i-consider na mayroong Panginoon. Walang naghahanap sa Diyos because of sin. In 1 Corinthians chapter 2, verse 14, makikita natin doon, hindi maunawaan ng mga natural people or the unbelievers, referring to the unbelievers, hindi nauunawaan ang mga bagay patungkol sa ating Panginoon. And then none seeketh. Walang naghahanap sa Diyos. Walang naghahanap sa Diyos dahil nga ang kanilang kaisipan ay blinded. At sila ay guilty before our Lord. So walang kahit isang naghahanap. According to Acts 17:27, Isaiah 9:13, Isaiah 31 verse 1, and Amos chapter 5 verse 6, Matthew 7:7, but in Isaiah 55:6, ayan, makikita naman natin doon sa Isaiah 55:6 na talagang hahanapin niyo ang Panginoon habang nandito pa. Pero, yun nga, ang mga unbelievers ay hindi nila hinahanap ang Panginoon, maliban lamang sa mga believers. Lalo sa Isaiah 55 verse 6. And then, sepulchres keep dead bones looking pretty. So, yun yung isang description dito, yung word na sepulchres ay the dead bones. Yun po, doon po na i-describe ang taong unbelievers. Spiritually dead. In Psalms 5 verse 9, Matthew 23 verse 37. So yun po yung description sa mga unbelievers ay hinalintulad sila sa sepulchres or sa yung tinatawag na libingan. Yun po yung description sa kanila. What comes out of the inside is what defines or defiles. According to Matthew 15:11 and verses 18 to 20, ito po ay isa sa mga description kung ano yung lumalabas sa ating bibig. Yun yung nasa loob natin at nakakasira. Kasi nagkakaroon ng tinatawag na problem o nadamay kasi wala tayong ibang pwedeng aasahan kung ang tao ay unbelievers, ang kanyang ilalabas na salita ay hindi na nakakatulong. Kasi yun yung nasa kanilang inside. Nasa kanilang inside. So yun po na i-describe yan sa Matthew 15:11 and then verse 18 to 20. Then the poisonous lips, bitter mouths. Wow, ang tindi naman nito. Ang mga unbelievers ay expected na ito po ang lumalabas sa kanilang bibig na parang nakakalaso ng mga pananalita or yung mayroong tinatawag na galit, puot, lahat ng uri ng mga masasamang
hangarin ay nandoon po sa isang taong unbelievers, according to Psalms 140 verse 3, in Psalms 10 verse 7, Proverbs 6, 17 to 18. Itong mga verses na ito ang nag-describe sa mga bagay na ito regarding nga sa kung ano yung mga inilalabas o ano yung mga words, kung ito ba ay nakakatulong sa kapwa or nakakasakit o nakakasira sa buhay ng ibang tao. So yun po. And then, swift to shed blood is not the mercy of the law, according to John 8, 1 to 11 and Matthew 23, 30 to 35. Dito po makikita natin na napakadali sa kanilang gumawa ng masama. Ganun ang karakter ng isang makasalanan. Napakabilis na gumawa na parang normal para sa kanila ang mga bagay na hindi maganda sa harapan ng Diyos. The way of peace they have not known in Isaiah 59, 7 to 8, in Isaiah 57 to 21. So the way of peace they have not known. Hindi nila alam ang tungkol sa kapayapaan. Ganun ang mga unbelievers or yung mga guilty, yung mga walang Diyos. Ganun po ang description, wala silang kapayapaan, hindi nila nasumpungan ang kapayapaan. Dahil ang kapayapaan, masusumpungan lamang natin sa ating Panginoon. So, no fear of God before their eyes. Biro mo yan, wala silang takot sa Panginoon. Itong mga tao na walang Diyos, walang pag-asa, wala silang takot sa ating Panginoon, according to Psalms 36 verses 1 to 4, Job 28:28, Proverbs 8:13. And then fear is what the law doth, grace teaches different. So yun kasi ang tinuturo ng batas eh. Fear is what the law doth. Tinatakot yung tao, pero different naman sa grace. Grace teaches different, hindi po katulad yung na tinatakot. Kundi dito ay ini-empower. According to Romans 8:15 and 2 Timothy 1:7. Hindi tayo binigyan ng spirit of fear but of power. Yun po yung sa grace. Pero sa law, yung takot ang nag-motivate. Dito naman sa Romans chapter 3, 19 to 20, ito naman yung mga issues na pwede nating masolusyonan through sa iba't ibang mga evidences na makakatulong to solve the issue. All men were judged by works, but the law applied only to Israel. Totoo po yan. Ang batas ay applied lang para sa bayang Israel dahil sa kanila nga ibinigay. Pero lahat ng tao ay parurusahan. Lahat ng tao ay parurusahan according doon sa kanilang ginagawa. In Romans chapter 2:12, and then verse 17. So that every mouth, the word every mouths that needed stopping were in Israel, and all the world guilty and deserving of judgment from God. Yes, kasi lahat ay makasalanan, lahat ay guilty, deserving po sa parusa. According to Romans 1:18 to 19. Therefore, the law system was powerless to justify. Totoo po yan. Ang batas ay hindi kayang i-justify ang tao. Kasi wala nang na-justified sa pamagitan ng batas. In Romans 8:3, Galatians 4:9, Isaiah 64:6. David rested in the law in Psalm 7:8-9 and James 2:18-24. Sila po yun, rested in the law. Kasi doon po sila, yun po yung kanilang pinaniniwalaan. But Paul lays it all out. But Paul lays it all bare. In his sight, which sees every secret thing, in Job 25:4, Hebrews 4:12-13. Ganun po yung lahat nakikita. Nakikita ng ating Panginoon. Wala pong secret na naitatago. Lahat ay lantad, hayag
sa harapan ng Diyos pagdating ng judgment. Wala po tayong ipagmalaki sa ating Panginoon pagdating ng panahon. Deeds can't justify, then what can? Galatians 2:16, Galatians 3:10 to 12, ang batas, ang works ay hindi kayang i-justify o mapawalang sala ang isang tao, kundi ipamukha lang ng tao ay makasalanan. Unlike dito sa grace, we are justified freely by His grace. Another issue na matatagpuan natin sa Romans chapter 3, 21-22, but now, ito po yung pinag-usapan, but now, the important translation words, a change occurs between then and now. Then and now, mayroong tinatawag na transition. Righteousness of God who must be true even if every man a liar. How could God keep His promise of salvation if all deserve judgment? So pag ganun, papaano naman yung promise ng Panginoon sa salvation kung lahat naman ay parurusahan? So without the law, God's righteousness before was seen only through the law. So ang ginawa ng Panginoon ay walang na-justify dito. Kung baga lahat maparusahan, God opened a new program, the dispensation of Christ, available for everybody, available for Jews and Gentiles. So yun po yung grace ng ating Panginoon, available para sa lahat. Yung sinasabi nito na all guilty before God, totoo po yan, pero ang Panginoon gumawa ng remedy para hindi lahat maparusahan. Ang Panginoon gumawa ng remedy para sa lahat, at sa pamagitan ng paniniwala sa kanyang ginawa ay hindi na lahat mapaparusahan ng kamatayan doon sa dagat-dagatang apoy. Okay? So, maraming salamat.